Viva po ang Jesus Nazareno. Awit at papuri, alay namin sa'yo. Dinggin ng dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva po ang Jesus Nazareno. Ako ang muling pagkabuhay, wika ng Panginoon. Ang sino mang manalig sa akin ay mabubuhay kailanman. Viva pong Jesus Nazareno. Awit at papuri, alay namin sa'yo. Dinggin ng dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva pong Jesus Nazareno. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Araw ng Biyernes, araw ng ating debosyon, araw na kung saan tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na ating nakakamit sa araw-araw ng ating buhay. Araw na kung saan humihingi tayo ng kapatawaran sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala na ating mga nagawa. Araw na kung saan sama-sama nating tinitipon ang ating mga panalangin at mga pagsusumamo ng ating mga puso. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, buong puso mong ipinagkaloob sa iyong mga matapat na lingkod ang kadakilaang maging banal na iyong ikinalulugod, ipagkaloob mong mapag-alab kami ng ningas ng iyong Espiritu Santo na siyang pumupuspos sa kalooban ni San Felipe Neri sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, dumating sa Caesarea si Haring Agripa at si Berenice upang bumati kay Festo. Nang matagal-tagal na sila roon, inilahad ni Festo sa hari ang tungkol kay Pablo. Si Felix ay may iniwan ditong isang bilanggo. Wika niya.
Nang ako'y nasa Jerusalem, isinakdal siya sa akin ng mga punong saserdote at ng matatanda ng mga Hudyo at hiningin parusahan siya. Sinagot ko sila na hindi ugali ng mga Romano ang magparusa sa sinumang nasasakdal nang hindi muna nagkakaharap ang magkabilang panig at nagkakaroon ng pagkakataong makapagtanggol sa sarili ang nasasakdal. Kaya't nang dumating sila rito, hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Kinabukasan din, ipinatawag ko sa hukuman ng taong iyon. Nang magkaharap-harap sila, siya na may hindi nila ipinagsakdal sa anumang mabigat na pagkakasala na inaakala kong ipararatang nila. Ang pinagtatalunan lang nila ay tungkol sa kanilang relihiyon at sa isang taong ang pangalay Jesus. Patay na ang taong ito. Ngunit, ipinipilit naman ni Pablo na siya ay buhay. Hindi ko malaman kung ano ang gagawin sa bagay na ito. Kaya tinanong ko siya kung ibig niyang sa Jerusalem siya litisin. Ngunit, tumutol si Pablo at hiniling na ipaubaya sa emperador ang pagpapasiya sa kanyang usapin. Kaya't binabantayan ko siya upang ipadala sa emperador ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy, may luklok ang matatag sa kalangitan. Panginooy, may luklok ang matatag sa kalangitan. Panginooy, papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At huwag mong lilimutin iyong kanyang kabutihan. Panginooy, may luklukang matatag sa kalangitan. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran, kung gaano ang distansya, gayong-gayon ang pagtingin sa sino mang nagkasala. Panginooy, may luklukang matatag sa kalangitan. Ang poon nga ang nagtayo ng trono sa kalangitan. Mula doon sa nilikhay magaharing walang hanggan. O purihin ninyo siya, kayong mga anghel ng Diyos, kayong mga nakikinig, at sa kanya'y sumusunod. Panginooy, may luklukang matatag sa kalangitan. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah, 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 hallelujah. Espiritu'y magtuturo ng aral at pagkukuro ni Jesus na ating guro. Hallelujah.
Alleluia. Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako nang higit kaysa sa mga ito?" "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga batang tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Ani Jesus, "Pangalagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro, sapagkat maikatlo siyang tinanong, "Iniibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro at sa gayoy mapararangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Magandang umaga rin po, Father. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, noong nakaraang linggo po ay ating ipinagdiriwang ang dakilang pag-akyat sa langit ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. At sa darating na linggong ito, ay ating namang ipagdiriwang ang Pentecostes, ang araw na kung saan bumaba ang banal na Espiritu Santo sa mga apostol. Kaya nga po masasabi natin na malapit na ring matapos ang ating mga ginagawang pagninilay, ang ating mga pagbasa, ang ating mga ebanghelyo na patungkol sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya nga sa araw na ito, maliwanag nating narinig sa ating ebanghelyo kung papaanong ipinaghahanda na ni Jesus ang kaniyang mga apostol, alagad, disipulo upang ipagpatuloy ang misyon para sa banal na simbahan. Nagpakita ang ating mahal na poong Jesus Nazareno sa kaniyang mga alagad habang sila ay nangingisda sa lawa. Noon din ay nagkaroon ng malaking huli
ng mga isda ang pitong alagad na nasa bangka. Nakilala nila ang Panginoon at sila'y nag-almusal. Matapos nito, tinanong ni Jesus si Simon Pedro ng tatlong beses kung mahal niya ang Panginoon. Kaya tatlong beses din namang sinagot at sinabi ni Simon Pedro na lubos niyang minamahal ang ating Panginoon. Alam po ninyo mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lubhang nalungkot si Simon Pedro nang makatlong beses siyang tinanong ng ating mahal na poong Jesus Nazareno. Ang tanong, bakit nalungkot si Simon Pedro? Sapagkat ang mga bibig na nagpahayag na minamahal niya ang Panginoon ay ang siya ring bibig na nagtatwa kay Jesus sa panahon ng kaniyang paghihirap. Uulitin ko po, ang bibig na nagpahayag na minamahal niya ang Panginoon ng tatlong beses ay ang siya ring bibig na nagtatwa ng tatlong beses sa ating mahal na poong Jesus Nazareno habang siya ay nagpapakasakit sa krus. Kung noon ang bibig ni Simon Pedro ay punong-puno ng pagkatakot, ngayon ang kaniyang bibig napalitan ng awa, kapatawaran at pagmamahal. Siguro ang mga lungkot at luha na pumata kay Simon Pedro ay hindi luha ng pagkainis o pagkagalit. Subalit ito ay luha ng pagpapakumbaba at pagbangon. Alam po ninyo, maraming dahilan ang ating mahal na poong Jesus Nazareno para magalit, para magtampo, at para manumbat. Dahil wala ni isa sa kaniyang mga apostol at mga alagad ang nanindigan at nagtanggol sa kanya sa harap ng krus ng kamatayan. Lahat ng kaniyang mga alagad na kasama niya sa mahabang panahon, lahat ng kanilang mga disipulo, natakot, nagtago, tumiklop at napanglaw. Subalit, sa muling pagpapakita ng ating mahal na poong Jesus Nazareno kay Simon Pedro, hindi panunumbat ang kaniyang pinili. Hindi pagkagalit ang ipinaramdam ng ating Panginoon. Kung hindi, purong awa at pagmamahal ang ibinuhos niya sa kaniyang mga alagad, lalong-lalo na kay Simon Pedro na tatlong beses na siya ay itinatwa. Tama, mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, awa at pagmamahal, kagaya nating lahat, tayo pong lahat na naririto ay may lakas na pumunta at magsimba sa dambana ng ating mahal na poong Jesus Nazareno dahil tayong larat naranasan natin ang awa ng ating Panginoon. Alam at batid natin na tayong lahat kinaawaan ng ating mahal na poong Jesus Nazareno sa maraming bagay at maraming pagkakataon. Tayo ay pinatawad niya sa napakadami nating mga pagkakautang. Tayo ay nilinis niya sa mabibigat at malalalim nating mga kasalanan. Kaya nga po
sa bawat pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. Ito ay isang buhay na paalala na tayong lahat nabubuhay dahil sa awa at pagmamahal ng Diyos. Wala ni isa sa atin ngayon ang hindi kinaawaan at minahal ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya nga po kung inyo pong mapapansin, kahit anong hirap ang pumunta at magsimba sa dambana at tahanan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno, kahit minsan napakahirap gumising sa umaga, ang hirap mag-commute, ang hirap maglakad, ang hirap magpayong sa labas, sa gitna ng init ng araw, minsan malakas ang ulan, minsan bumabagyo. Pero ang isang tunay na kadiboto, pupunta at pupunta, magsisimba at magpapasalamat, sisilayan at magpupugay sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno dahil ramdam na ramdam natin ang awa at pagmamahal sa atin ng ating Panginoon. Kaya maaari bang pumalakpak ng malakas ang mga kadibotong iyan ang mga kadibotong nakadama ng awa at pagmamahal ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya nga kung mapapansin po ninyo, ang ating mahal na Poon, handa tayong tanggapin. Basta taos puso tayong magbabalik loob sa Kanya. Dahil para sa Kanya, hindi mahalaga kung ilang beses tayong nadapa o nagkamali sa ating buhay. Ang mahalaga para sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno, kung ilang beses tayong bumangon at nagbabalik loob. Uulitin ko, napakahalaga po nito. Hindi mahalaga sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno kung ilang beses tayong nadapa at nagkamali sa ating buhay. Ang mahalaga sa Kanya kung ilang beses tayong bumangon at nagbalik loob sa Kanya. Kaya nga kung mapapansin po ninyo, sa pagbabalik loob ng mga apostol, ang dating duwag na si Simon Pedro ay napalitan ng isang matapang at masunuring Simon Pedro. Inatasan siya ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Napakainin at pastulan ang kanyang mga tupa. Ito ang pag-ibig at paglilingkod na hinihingi rin sa atin ng ating Panginoong Jesus, na ialay ang ating sarili gaya ng kanyang pag-aalay para sa lahat. Kaya naman po, si Simon Pedro ang kinikilala natin ngayong pinakaunang Santo Papa at ang pinakaunang humalili sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno pagkatapos niyang itatag ang ating simbahan, ang ating Iglesia Katolika. Kaya nga mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa pagpapatuloy natin ng ating banal na Eukaristiya, lagi po nating tandaan, kahit tayo'y makasalanan, handa pa rin tayong tanggapin paulit-ulit ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Ang tanging nais niya lamang, tayo ay magpakumbaba at magkaroon ng mabuting pagbabago gaya ng ginawa ni Simon Pedro. Makakaasa tayo na ang puso ng ating mahal na Senyor ay laging bukas sa sinumang
nagnanais magbalik loob sa kadahilanan ang ating Panginoong Diyos, ang pinakauna at pinakahigit na nagmamahal sa atin. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, bunga ng pagkaunawang isinugo tayo sa misyong katulad ng kay San Pedro, hilingin natin sa Diyos Ama na palakasin ang ating pananampalataya at sa bawat panalangin at kahilingan ang atin pong itutugon, Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ang Santo Papa at lahat ng may katungkulan sa simbahan, naway gabayan ng banal na Espiritu, manalangin tayo. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ang mga mag-asawa, naway magkaroon ng matalas na pakiramdam sa pangangailangan ng bawat isa at maging maligaya sa kanilang pagsasama, manalangin tayo. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ang mga makasalanan, naway makatagpo ng pag-asa at lakas ng loob sa pagkapatawad ng Panginoon kay San Pedro, manalangin tayo. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ang mga may sakit at nababagabag, naway makaranas ng presensya ng Panginoon sa gitna ng kanilang mga pagdurusa at paghihirap, manalangin tayo. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ang mga yumaong mahal natin sa buhay, naway makatanggap ng liwanag, kaligayahan at kapanatagan, manalangin tayo. Ama, pagpalain mo ang iyong kawan. Ama naming nasa langit, isinugo mo ang iyong anak upang iligtas ang mundo sa pamamagitan ng gawain ng iyong simbahan. Palakasin nawa ang aming loob ng halimbawa ni San Pedro upang magsikap kami para sa pagpapalaganap ng iyong kaharian sa lupa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Jesus Nazareno, alakad tinapay sa tanan, ay nagbibigay buhay, biyayang kalob mo ay aming inaalay, aming hiling pagpapalat, buhay na dalisay. Pagpapalat, buhay na dalisay. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa aming paghahain ang pagpupuri at pasasalamat ay lagi nawa naming magampanan ng buong galak na sambahin ang ngalan mo at paglingkuran
ang kapwa-tao gaya ng ginanap ni San Felipe Neri sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si San Felipe Neri ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan. Kaya't si Jesucristo na maaasahan sa katapatan ay inihayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanan mong dito'y nagtitipon, kaya kaisa ng mga anghel na nagsisi-awit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santong Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa nang kadakilaan mo. Sana o sana sa kaitaasan, sana o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Sana o sana sa kaitaasan, sana o sana sa kaitaasan, sana o sana sa kaitaasan, sana o sana sa kaitaasan. Magsilot po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinagatihati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz de Manila at San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi po nating tatandaan, hindi mahalaga sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno kung ilang beses tayo nadapa at nagkamali. Ang mahalaga sa Kanya kung ilang beses tayo ay bumangon at nagbalik loob sa Kanya. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at puro ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami ay iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakadami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kanya at magbalik loob. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para po sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi po ng pari o ng lay ministers ng katawan ni Kristo at isubo po agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay ministers. Sumunod po tayo at maraming salamat po. Ang langit kong pita at di rin dahilan sa aking pangamba na kapag ikaw ay hindi ko sininta ay apoy ang aking kakamting parusa. O Jesus, narito ang dahilan tunay ng aking pag-ibig na lubang dalisay. Dahil sa sala ko, bungay mo ay inalay sa krus ng mahabdit. Tustang pagkamatay, tiniis mo'y pako, sibat at paghalay pawis, kirot sakit na walang kapantay. Tunay na marapat na kita'y mahalin, O Jesus na lubang nagmamahal sa akin. Di dahil sa langit na kingmithin, o takot
sa apoy na lubang malagim. Di dahil sa gawad na nais kong kamtin, hindi dahil dito kita iibigin. Kung paanong ako ay iniibig mo, gayon din ang aking pag-ibig sa'yo. Ang tanging dahilan ng lahat ng ito ay pagkat hari ka at tunay na Diyos ko. Tunay na Diyos ko. Diyos, iniibig, iniibig kita, hindi dahil lamang sa aking pag-asa na aking makamtan ang langit kong pita, at di rin dahilan sa aking pangamba na kapag ikaw ay hindi ko sininta, ay apoy ang aking kakamting parusa. Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga ministry, organisasyon at samahan po ng ating simbahan na salubungin ang pagdating ng imahen ng Mahal na Birhen ng Lourdes sa darating na Mayo 27, 2023, Sabado po, bukas, sa ganap na ika-apat at kalahati ng hapon. Ang ritual po ng pagtanggap at banal na misa ay sa ganap na ikalima po ng hapon. Manatili po ang imahen hanggang June 3, 2023, araw ng Sabado, at ang misa po ng pamamaalam ay sa ganap na alas 12:15 po ng tanghali. Makiisa po tayo at maraming salamat po. Mga paalala po sa mga nagsisimba, pinaaalalahan po ang lahat na huwag maging kampante sa banta po ng COVID-19. Bagkos, dapat po nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standard, ang pagsusuot po ng tamang face mask. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan po ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. At tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang po ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim na Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapagsalo sa banal na pakikinabang ay lagi nawang manabik na tumanggap sa pagkaing nagbibigay buhay, katulad ng naging pananabik ni San Felipe Neri sa pamamagitan ni Hesukristo kasama
ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Vuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati namin.